Ako si Mark Lopez and my program is Pugad Vloggers, aired every Monday to Friday from 7 to 8 p.m. sa Radyo Bandido TV simulcast on 𝗕𝗹CE 8:10 a.m. sa Sky Cable Channel 224 TV Plus boxes and on free-to-air TV. Also sa facebook.com 𝗕𝗹CE 8:10 a.m. and our official YouTube channel. Pugad Vloggers, ang kurap titirisin, sa loob sa bayan wawalisin, walang sasantuhin, ang saya-saya nakakabaliw, kasama natin ang tropa. Pugad Vloggers, Pugad Vloggers. Magandang gabi po sa inyong lahat. Martes na naman. Ngayon ay ika-26 ng Setyembre. 4 na araw na lang ay matatapos na ang September. So sabi nga sa kanta wake me up when September ends. So maraming gigising, no? In about 4 days. Ayan. So kumusta kayong lahat dyan? Sana ay marami sa atin nagpapahinga na sa bahay, nakakain na. At doon naman sa naiipit sa traffic, kung meron man, ay sana sasamahan nyo kami sa buong 1 oras, sa susunod na 1 oras dito sa Pugad Vloggers, ating talakayin ang mga napapanahong issues at balita. Kami rin po, bukod sa radyo, ay mapapanood sa Sky Cable Channel 224, mapapakinggan din kami sa Radio Garden, at dito rin sa Facebook live stream at sa YouTube channel ng 𝗕𝗹RJ. Yan. Okay? So, lahat ba ay nakagasta na ng inyong confidential funds? Ang inyong mga pera dyan ay tinatago at ginagasta sa hindi nyo pwedeng sabihin sa kay Mrs. Yan. Alam ko meron tayo mga kaibigan dyan na may tinatagong pera na ayaw nilang ipaalam kay Mrs. kung saan nila ginagastos, no? Maaring sa kanilang mga hobbies, no? Yung mga mahilig dyan sa mga games, yan. Mahilig sa mga bisikleta, no? Sabihin nila, mura lang yung parte ng bisikleta na binili nila pero pagka mahal-mahal, yan ang kanilang sarili-sariling confidential fund, no? Pero iba naman yung confidential intelligence fund. At ito ang pinag-uusapan ng marami ngayon. Marami ang gumabatiko sa ating Vice President dahil dito sa pondong ito. Yan. Sabi ng iba ay nabibigla pa sila dahil ang 125 million binigay kay Vice President Sara Duterte ay nagastos na daw, no? Una nga ang sabi ng Makabayan Block ay within 19 days. Pero ang sabi ng Commission on Audit ay 11 days lang actually, no? Na nagastos. Pero hindi yan nakakapagtaka, no? Katulad ng nasabi ko sa aking post sa Facebook kanina, ay kung mayroon kang nanghihingi ka ng pera para sa isang plano, no? Alam nga namang hihingin mo yan kung wala kang idea kung saan mo gagastusin at paano mo gagastusin. No? So yan, kasama dyan yung planning. No? So meron kang gustong gawin, kailangan mo ng pondo, so ile-layout mo kung paano mo, kung magkano ang gagastuhin mo for a particular part of your project, no? For your activity. So na-budget mo na yan. At nalalaman mo na rin, no, kung paano mo gagastusin ang iyong pondo. O tapos, wala kang pera, hihingi ka ng pondo. At yan naman, si Vice President Sara Duterte ay nag-request ng pondo para sa kanyang confidential intelligence fund among many others. No, may iba pang
budget ang Office of the Vice President. No? At ito naman ay sinusugan or inayunan ng Office of the Executive Secretary. So may imprimatur itong itong pagbibigay ng pondo kay Vice President Sara Duterte mula sa Executive Secretary. No, basahin natin kung anong sinabi ng Executive Secretary. Sino ba ating Executive Secretary? Si former Justice 𝗕𝗂𝗴𝗱, no? So, ang sabi dito, the Office of the Executive Secretary defended the legal basis. Ibig sabihin, may legality, no? For the decision of the Office of the President to release 221.424. So, 424,000 yon. Million confidential fund to the Office of Vice President Sara Duterte last year, no? Kasi itong news item na ito ay ngayong Setyembre, no? The confidential fund was released in compliance with special provision number 1 under the 2022, year 2022 contingent fund, authorizing the Office of the President to approve releases to cover funding requirements of new or urgent activities that need to be implemented, no? So ito ay legal, no? Nagpagbibigay ng confidential intelligence fund para sa vice presidente, no? The president, ang sabi ng Executive Secretary 𝗕𝗂𝗴𝗲, saw the need to release the fund in support of Vice President Duterte's initiative upon the recommendation of the Department of Budget and Management. May rekomendasyon din ng Department of Budget and Management, no? The Vice President, who was newly elected then, needed the funds for her new programs for remaining period of 2022, and the President supported this initiative and released the funds with favorable recommendation of DBM. Okay? So maraming ahensya ng gobyerno ang nag-approve dito. Sino pa ang nag-approve dito? No? Ano nga lang no? Hindi naman 221 ang nabigay sa confidential fund no? Hindi 221 kundi 125 million, no? Kasi yung iba, yung 221, part of that ay sa operating expenses ng Office of the Vice President. So, may imprimatur ng Presidente, sinusugan ng DBM, nirekomenda ng DBM, sinabi ng ating Executive Secretary na may legal basis, and ano pa, no? Ito ay inaprubahan ng Senado, no? Okay, na House of Representatives, no? So may approval ito ng legislative branch, no? So okay, so hindi maibibigay ito, maire-release ito sa pangalawang pangulo kung hindi ito inaprubahan ng House of Representatives at ng Senado, no? So walang himala na nangyayari, walang irregular na nangyayari sa pagbigay ng confidential intelligence funds sa Vice President, no? Okay? Ang sabi, okay, itong sabi, ang sabi ni Vice President, no? The CIF, Confidential Intelligence Fund, will help the Office of the Vice President and the Vice Presidential Security and Protection Group to work faster because we do not depend on other national government agencies with regard to the question on threats and securities for the secure and successful implementation of the programs, projects, and activities and engagement of the Vice President, no? Bakit ba importante na mayroong security ang ating Vice President?
syempre naman, she is a heartbeat, a proverbial heartbeat away from the presidency. Kung mayroon mang mangyari sa ating Pangulo, ay siya ang papalit, kailangan ay safe siya. Paano kung may nangyaring masama, lacks and security sa Vice President? Nangyari yan dahil failure of intelligence, ay kapag may nangyari sa Vice President at ang Pangulo ay pipili ng ipapalit sa kanya mula sa either Senate or House of Representatives, So, yung taong yan ay iluluklok sa posisyon na may potential na maging presidente na hindi naman natin ibinoto, So, I think that to protect the choice of the people, dapat talagang protektahan ang Vice President. Yan. So, yun po. At, okay, ang sabi ng Commission on Audit ay nag-submit na ang Office of the Vice President kasi tinatanong nila, saan ba dinala ng Vice President? At napakabilis naman. Napakabilis naman na nagastos, 11 days. Yun nga sinasabi ko kanina, kung ikaw ay may plano na, lahat ay nailatag mo na, napakadali talagang ubusin yan. Hindi naman yan 1,000, isang araw na ginagasta. Halimbawa, ikaw sa mga services ng mga intelligence specialist, kailangan babayaran mo yan at hindi yan mura, Hindi ka kukuha ng pipitsugin na specialist sa intelligence. Mga personnel na attached sa office na magsasagawa ng intelligence, yung mga equipment, hindi po mura yung mga equipment na ginagamit. Halimbawa sa surveillance, mamahalin po mga equipment yan. So, napakadali po maubos ng 125 million, parang ang mas marami pa yata yung nauubos pagka nagbibiyahe, So, sa palagay ko ay katulad kanina, merong tayo tutok na tutok. Galit na galit tayo sa 125 million na ibinigay kay Vice President Duterte. Pero nakita natin kanina may na-charge ng ombudsman, na governor ba o congressman somewhere in Central Luzon sa Pampanga na more than 600 million yung proyekto na kanyang ibinigay sa kanya ding sariling agency, So, may mga mas malalaki na katiwalian na nangyayari kesa dito na above board naman, So, anong ibig sabihin nito, Ipinipicture talaga, merong kasalukuyang movement para palabasin, pasamain ang imahe ng Vice President. Para saan yan? Hindi natin alam kung para saan yan, but if you are undermining the Vice President, it means that, you are afraid of her or you are interested in her position. Ganun lang naman yun Okay. So, ang sabi ng Commission on Audit ay nagbigay na ng liquidation report ang Office of the Vice President, noong January 17 ng taong ito at ang audit ay matatapos sa November 15. So abangan natin kung meron man katiwalian na makikita sa the way that the Vice President disbursed or spent the funds for her confidential intelligence fund, malalaman natin yan, at least meron naman tayong freedom of information at ating maa-access yan, So I hope that this thing will be put to rest, Talagang ginagrind ng mga ayaw talaga sa Vice President for political reasons. That's the only way that we can see it, How else can we interpret this? Okay? So, yan. But, okay, meron pa tayong isang
isang malaking balita. Okay, speaking of the Vice President, ang ating matatandaan na noong 2016 ay nagkaroon ng mga aligasyon ng, again, pandaraya sa eleksyon. At dito ay nadawit ang COMELEC chairman dati na si Andres Bautista. So ang ating balita ngayon, malaking balita rin naman ito, na si Andres Bautista ay nasasakdal. A case has been filed against him by the U.S. Homeland Service. Okay, U.S. Homeland Service na to. So this is Andres Bautista versus the United States of America versus Andres Bautista. At anong kaso naman ito? Ito po, basahin po natin. The United States government sued former elections chief Andres Bautista for money laundering and conspiracy after his estranged wife, Patricia Paz Bautista, or Tisha Bautista, flagged his alleged ill-gotten wealth for 1 billion pesos or $17.57 million. So nangyari ito, kaya talaga kayo mga mister, huwag niyong aawayin ang inyong mga misis at ako kayo ay sasamain. Yan. Bautista's allegedly anomalous dealings were related to the Philippines presidential election in 2016. Okay? The Department of Homeland Security's Homeland Security Investigations, or HSI, filed a case against Bautista at the U.S. District Court in the Southern District of Florida on Tuesday, September 19. So, 7 araw, last week ito. The case was reported on Thursday, September 21 by the International News Service, MLEX. Okay, so let's see. Let's read further. Bautista allegedly received bribe money from top executives of an unnamed Pole technology company. Pero later on, ito ay in-identify as Smartmatic and its subsidiaries in exchange for assistance in their bid to secure multi-million-dollar election contract. Para manalo ang Smartmatic para gamitin sa election, they bribed, allegedly, Andres Bautista. Okay? The affidavit also claimed that the top executives laundered money through U.S. accounts and used various overseas bank accounts of the company's Taiwan-based vendor to operationalize the bribery scheme. Matatandaan natin, may mga successive amount of money, less than 500,000 pesos per each deposit. Kasi, di ba, pagka 500,000 and more, na-flag ng anti-money laundering, ng AMLA. Pero ang deposito ay less than 500,000, At ito ay paulit-ulit, yung amount na ito ay paulit-ulit na dinideposito sa isang maliit na bangko, I think Luzon Rural Bank or whatever, Okay? So, pag-aari ng allegedly, ang sabi ay kaibigan din ni Andres Bautista. Ayan. So, meron pang iba, bukod sa pera na ito. So, okay. So, ito, bukod sa na-i-deposito sa Pilipinas, meron pang mga amount na na-i-deposito sa overseas. Okay, saan ba i-deposito ito? Alright, let us see. Okay, in the current case against Bautista, multiple conspirators from the company headquartered in the United Kingdom and its subsidiaries were identified but never name dropped. These executives supposedly created numerous slush funds, a reserve
of money used for illegal purposes to operationalize the criminal scheme. The affidavit also disclosed the discovery of an Excel spreadsheet that detailed an extra fee of $50 per vote counting machine. Tingnan nyo, ilang vote counting machines ang ginamit ng Smartmatic sa Pilipinas times $50 per machine. An extra fee for other items totaling nearly $10 million. Okay? $10 million is about 500 million pesos. No? More than 500 million pesos. Okay? The Excel spreadsheet was supposedly recovered from the personal email of the director of the Taiwan-based vendor in which UK-based company partnered with yung Smartmatic na to form the joint venture that won the bidding contracts. Ayan. Okay? The Taiwan-based vendor supposedly sent bribe payments from the slush funds held in foreign shell companies to Bautista's bank account in the name of Bowman in Singapore, passing through the US financial system. Ayun. So dumaan sa financial system ng Amerika, no? So nadawit ang Amerika sa money laundering. Yan. Okay? The executives and vendor disguised these payments totaling $1 million to Bautista as fictitious loans to Bowman. Kunyari ay utang, no? Loan. A company located outside of the Philippines while Bautista was chairman of 𝗕𝗹𝗴𝗲𝗿𝘀. Yan. So, yon. Oh? So, sino ba si Andres Bautista bago nagkagulo-gulo ito, bago siya naging chairman ng 𝗕𝗹𝗴𝗲𝗍, no? Si Ginoong Bautista ay napunta sa 𝗕𝗹𝗴𝗍, no? Siya ay napili as poll chief by Benigno Aquino III, ang yumaong Benigno Aquino III, no? And then when he was in 𝗕𝗹𝗴𝗍, siya ay laging nakikriticize dahil mga trivial ang kanyang pinagtutuunan ng pansin, no? Okay? Including plans to spend 26.55 million on uniforms, no? Uniforme, no? Instead of the integrity of our electoral process, siya ay fixated sa mga uniforme ng taga 𝗕𝗹𝗴𝗍. And to hold the canvassing of votes at the Manila Hotel. Wow, saucy, no? So canvassing of votes, hindi dati sa gym lamang na isang eskwelahan, ito gusto niya sa Manila Hotel. Yan. Okay? And ang sabi ng mga critics niya ay he knew little about the ins and outs of election processes, no? Kahit wala siyang alam sa eleksyon, siya ay pinili ng dating Pangulong Aquino, no? Alright. So, yon, sinabing meron siyang failed leadership. Yan. So, ayan po, no? At kung ating pagdudugtong-dugtungin, sino ba ang nakinabang, no? Noong ito sa Smartmatic na to noong 2016, no? Yung mga siguro yung mga nanalo, no? Dahil nakinabang sila sa pag-ring ng boto, no? I don't know. Or maybe just Smartmatic, no? Smartmatic just wanted to win the bid so that they can earn. We don't know, no? So meron bang koneksyon ang mga politicians na tukmakbo sa Smartmatic? That's why Smartmatic wants to be the one to supervise or to run the election, the automated election. Meron ba? In the recent weeks, no? Tayo nakakadinig na may mga tao na lumalapit, no, sa Smartmatic para maapektuhan ang resulta ng eleksyon. But in 2016, no, sino yung pinaghihinalaan na lumapit sa Smartmatic para maiba ang
resulta ng eleksyon. At ang resulta ng eleksyon na yan ay pinrotesta ng natalong vice-presidente, natalo sa pagka-vice-presidente na si Ferdinand Marcos Jr. No? Ang nanalo noon ay si Ginang Leni Robredo. No? Mayroon bang kinalaman ang Smartmatic sa pagkapanalo ni Ginang Leni Robredo at sa pagkatalo ng ating Pangulo ngayon noon, no? Na si Ferdinand Marcos Jr.? Okay? So let's see, no? So yung mga events na yan, natitingnan natin, napapanood natin how tables turn in politics, no? Yung mga nasa pwesto noon, no, at mga nasa pwesto ngayon, no, pareho lang ang ginagawa, no? Allegedly. Ayan. So ito, no, matagal na nating hinahabol si Andres Bautista at ngayon ay siya ay nasasaktal sa Amerika dahil sa money laundering. Meanwhile, nasa Amerika pa rin, no, daw si Mr. Bautista, no, at meron siyang kapatid sa Oklahoma, no, but during the time na kunyari ay hinahanap si Andres Bautista, uma-attend pa siya ng premiere, no, movie premiere sa New York at nakikita siya na i-interview, no, while our agencies say that they cannot find him. Okay? So yan yung latest ngayon about Andres Bautista. No? Tingnan natin kung paano ito. But America na yan, ano, nagdemanda kay Andres Bautista. Tingnan natin kung makakalusot si Ginoong Bautista dito sa kasong kanyang kinakaharap. Yan. Alright? So, sige. Bago tayo pumalaot ay ating batiin ang ating mga kaibigan na nakikinig. Let us see. Thomas Joseph R.C. Hello. Later on, we will talk about this. Hello, mga darling. How are you, mga darling? I'm fine, darling. Fine and dandy. Thomas Joseph Arce. Ito, napakapilyo mo talaga. We will talk about this, darling, in a while. Okay? Sepi Sabala, good evening, mga kapugad. Good evening din sa iyo, Sepi. Boy Rodica, good evening, mga kapugad. Argus Troy, as usual, magandang gabi sa iyo, Argus Troy. Sa lahat ng mga kapugad, good to know that you're from Nueva Ecija. My grandma's from Licab. Nako, Argus Troy. Such a small world. I have relatives in Licab, Nueva Ecija. Ayan, magpag-usapan natin yan. Sa Licab, Nueva Ecija, Argus Troy, ako na unang natutong magbisikleta. Ayan. Okay, and si Ferdinand Enriquez, good evening sa iyo, Ferdinand. Yan, salamat po sa pagsama nyo sa akin ngayong gabi, and please stay because marami pa tayong pag-uusapan the rest of the hour. Ayan. Okay. So ano ang una natin? Yun na nga, no, si Jaleng. Ayan. Itong si Mr. Arce ay napaka-pilyo. No? For those who tuned in late in social media, no, in the past few days, in social media ay talagang naglalagablab ang social media sa bardagulan. Sabi nga ng mga street lingo, bardagulan na nangyayari ng batuhan ng mga akusasyon. Paano ba ito nag-umpisa? Napakahaba ng istorya, no? Kung kayo ay sumusubaybay sa mga leading actors sa social media, mga supporters ng particular ng certain politicians, no? Okay, nag-umpisa ito nung last year, no? Nung kahahalal pa lang ang ating presidente, no? Ay siya ay nagpunta sa Singapore at nanood siya ng F1 race. Yan. At ito ay hindi nagustuhan ng isang
tanyag na vlogger na si Miss Sasrogando-Sasot. At sinabi niya na ang pagpunta ng Pangulo sa Singapore para manood ng F1 race, Formula race, ay tone deaf. Ano ba ibig sabihin ng tone deaf? Ibig sabihin ng tone deaf, hindi nakikinig sa rason, sa simpatya, or sa opinion, or sa kasalukuyang nangyayari, no, sa bansa. Tone deaf. Ayan. Hindi akma ang kanyang ginagawa sa kinakailangang dapat gawin, no? Tone deaf. At yan ay hindi nagustuhan ng maraming supporters ng Pangulo, no? Kaya nag-umpisa na doon ang public criticism against Ms. Sasrogando-Sasot. Sinabihan siya na kaya naman siya ganon ay dahil inaasam niya na ma-appoint sa isang posisyon sa gobyerno ng Marcos. Yan. At biting ang bardagulan na ito noong may isang grupo ng mga vloggers din naman na inimbita sa Malacanang at napansin, no? Napansin. Maraming nagreklamo kasi, no, na nakasama sa grupo na inimbita sa Malacanang na sila ay nagutom. Matagal silang naghintay sa Malacanang, sila ay nagutom, dumating at lumipas ang tanghalian at sila ay pinakain ng pastry, yan, ensaymada. Kaya itong grupo na ito ay tinawag na ensaymada vloggers. Na itong obserbasyon na ito, no, actually this was in commiseration to their experience, no, yung faith nila na bakit sila parang na hindi na asikaso, no? It is out of concern, no? Pero they took it, apparently they took it, they didn't take it well, no? They felt insulted. Yan. So ayan na. So nagkaroon ng polarization, no? At palibhasa kayo ay yung mga nagki-criticize, no? Palibhasa kayo ay sumusuporta pa rin sa hindi na natin Pangulo, no? Irrelevant na kayo, pero sumusuporta pa rin kayo kay President Duterte. Ayaw nyo sa bagong Pangulo. Kayo ay puro, no? Pures. Kaya ganyan na coin yung no? Yan yung origin ng kakampure, no? Kayo ay kakampure. Ayaw nyo sa bagong presidente. Yan, mga pure. Tinabihan yung mga supporters ng dating presidente na nakikriticize sa bagong Pangulo na pures or kakampures. Yan, so yan yung mga terminologies ngayon, no? So, ensaymada, kakampure ngayon. Aside from yung mga dati na nating alam na mga dilaw, pinklawan, ganyan. So, lumalawak ang ating bokabularyo. Yan. So, well, recently, talaga nagpanting ang tenga ni Ms. Sasrogando-Sasot dahil sige ng sige yung maakusasyon sa kanya, no? At alam niyo naman, pagka ang isang tao ay napuno na, no? Sabi nga ni Fernando Poe Jr., kakalusing ka, no? At si Ms. Sasot ay nagkalos na, no? At sinabi niya yung kanyang mga akusasyon sa mga tao na nagki-criticize sa kanya, no? Marami siyang sinasabi, no, na makakasira talaga sa administrasyong ito. So, hanggang ngayon, no, as we speak, palitan pa rin ng mga at meron pang isang bagong lumabas na Facebook page, no, na anonymous. Still, we do not know who's writing for anonymous. At meron pa, sumali pa yung Adobo Chronicles na threw in their hat sa ring, no? At sumali, no? So it's a fine kettle of fish, sabi nga, no? It's a fine kettle of fish. Sari-sari, no? Ay hindi natin alam kung saan hahantong to. Meanwhile, no, tayo ay transfixed dito sa kaguluhang ito, no? Na entertain tayo,
no? Sa kaguluhang ito. Pero behind what is happening, no, sa pinanonood natin ay mga events na nangyayari. No? At kung ating susuriin ay bakit pa nangyari itong mga events na to. At makikita natin yung mga political forces in play dito, no? Habang tayo ay transfixed, habang tayo ay nanonood, ay may nakakalimutan natin yung politics that is happening in the background. Ayan. So who are behind these people, yung mga ganon, no? So, hindi natin alam. But ano ang katutunguhan ng mga pangyayaring ito? But what we know is that freedom of expression, no, freedom of speech is vibrant in the Philippines. No? Walang nagpipigil, ano, sa social media, napapansin nyo? Walang tina-take down, no? Walang na-unpublish, no? Hindi nyo ba napapansin noong nakaraan, no? Nung from 2016 to 2022, yung mga ganyan, banned, no? Unpublished, suspended, no? Ngayon wala. Ngayon wala, no? Ang sinabi nga, no, we may not like her, no? But Maria Ressa said that this government is better than the previous one because of the relatively freer public conversation, no, regarding politics. Ayan, no? So, yan lang, no? Itong batuhan na to, ibig sabihin, mayroong freedom of speech, dissent is allowed, no? Wala pa naman nababan. So, sige lang, no? At the more that we see, the more that we hear, the more that we learn. Okay? Alright. So, sino ang magiging victim nitong sinong mananalo dito sa bardagulan na ito? Ating subaybayan. No? Alright. So, that's all. No? But yung sinabi ni Ms. Sastrogando Sasot na ang pagpunta ng presidente sa Singapore para manood ng F1 as being tone deaf, talagang deaf dahil nagpunta pa ulit. Naulit pa nga yung September na ito. Ayan. So, baliwala. No? Deadma doesn't matter if people do not agree, do not approve, frown on the president's going to watch the F1 in Singapore. Once again, deadma, no reaction. Okay? So, yun na nga, no? There is a dearth of reaction from the office of the president regarding this matter. Hindi sila nag-e-explika, no? Hindi sila pumapatol, no? Bakit kaya, no? Is it good for the president for them not to directly address the office of the vice president, the president, the press, ano ba to? Office of the presidential information, presidential office, POC, no? They are not directly addressing this, no? Is it good for the president or is it bad for the president? Okay? Or they just don't care. Okay? So, tingnan natin yan. Alright? Ano pa ang ating pag-uusapan natin? Right? So, Ferdinand Enriquez J. Ibarra, good evening from Dumaguete. Wow, Dumaguete, I haven't been to Dumaguete. I'd love to go to Dumaguete because, the university, Silliman University, is said to be one beautiful university. No? Napakaganda university, tapos makikita mo nasa baybaying dagat kahit, I envy the students who study there, no? And also the food, no? Argus Troy, okay, pag-usapan. I have an uncle who is a former senator, sabi ni Argus Troy. Sino ba yung
senator na uncle mo, Argus Roy. Sabi ni Anselmo Lingad, Lingad Anselmo, problema din naman sila pinapansin ni PBBM. Oo nga, hindi sila pinapansin. Well, the president may think that this is a trivial issue. So, yes, the president will not fight this battle, but other people might fight the battle for him. Okay. So, yon. Okay, ano pa? All right. So, isa ring malaking balita ay ang pag-infiltrate ng virus. Okay, virus sa PhilHealth. Hindi sakit na virus. No? During the pandemic, ang virus na COVID ang nag-infiltrate sa PhilHealth at talagang ang PhilHealth has been burdened by this virus. But it's another kind of virus altogether that infected PhilHealth this time. Ano ba itong virus na ito? Tingnan natin kung ano itong virus na ito. At I think this is if COVID is dangerous, this is another dangerous virus. Okay? So there is a virus alert on Medusa ransomware. Ano ba yung ransomware? Ito yung parang kinikidnap ka, no? They take over something and then pag mapaparalyze, hindi mo magamit, bigyan mo ko, bayaran mo ko at i-unlock ko yung iyong mga files. Okay. The Department of Information and Communications Technology or DICT has advised all government agencies and the general public to be vigilant regarding the Medusa ransomware. In its recent Sunday advisory, the DICT mentioned that the Medusa ransomware spreads by taking advantage of publicly accessible remote desktop protocol servers. Ang PhilHealth meron yan, ano? So sa mga hospital, merong access sa PhilHealth, no? Ang mga medical personnel para mag-input sa CIF, no, sa mga forms na dapat i-accomplish para ang mga pasyente ay maka-avail ng kanilang PhilHealth benefits, no? Utilizing methods like brute force attacks, phishing campaigns, or exploiting pre-existing vulnerabilities. The department, the DICT, stated that once inside the network, the Medusa ransomware will spread throughout by infecting other devices via server message block or the Windows management instrumentation. And as has been said in the news, the most recent attack was on PhilHealth. Okay? So, ano nangyari sa PhilHealth? Ayan, nung weekend, no, ay napasok ng Medusa ransomware ang PhilHealth. The Philippine Health Insurance Corporation, or PhilHealth, over the weekend said it is working to restore its systems by Monday, dapat kahapon, no, September 25, after being hit by the Medusa ransomware with the hackers demanding $300,000 ransom. Ano yun? $300,000, about 1.5 million pesos, no? For stolen data, for the stolen data. The agency system, including its website, healthcare institution, and member portal, and e-claims were disabled or unplugged as part of security containment measures. Affected systems shall be restored at the soonest possible time after the completion of the needed configuration and reinforcement of existing information security measures. Napasok ang PhilHealth, no, database. Ayan, no? But sabi ng PhilHealth, no personnel information and medical information has been compromised or leaked. Okay? This comes as PhilHealth systems were targeted by the Medusa ransomware, which is threatening to release the data stolen. Okay, yung mga data na namina natin sa PhilHealth, ano ba yung mga data na yon? Siguro yung mga disbursement ng PhilHealth, kung kanino napunta ito at ito, no, na pera, no? Mga payments ng PhilHealth, no?
from its database, should the agency fail to pay them $300,000 or 17 million based on the prevailing exchange rate of 56. So, mababa pala yung 15 million ko, no? So, yan. So, ano bang effect nito, no? So, ang PhilHealth during the time na down yung mga kanyang operation, no? Ang nahihirapan dito ay yung mga medical personnel, ano? Kasi yan, ini-input sa computer, ngayon, isusulat na nila sa papel. And this puts a burden on our healthcare system. No? Ang isa pa ay yung mga bumabagal, yung halimbawa, ang mga pasyente na kailangang i-discharge. No? Paano nila maa-access yung record sa PhilHealth kung nakapagbayad ang pasyente, no? Ng kanyang premium? So, hindi nila mailagay sa discharge ng pasyente kung mag-a-avail ito, anong deduction sa bill ng pasyente, ano yung pupunta sa doktor, kasi wala silang data, no? So this messes the problem. If we consider it, it will paralyze, no, the healthcare system because of this. Kasi ang universal healthcare system nakalink sa PhilHealth, no? So talagang malaking abala ito, malaking perwisyo, no? Hindi ko alam kung nagbayad ang PhilHealth ng ransom na $17 million, no? Ay 17 million pesos. Biro mo 'yon, ang gobyerno magbabayad sa mga kriminal, no? Sa mga hackers ng 17 million pesos para lang ma-restore ang system. Okay, but this is PhilHealth, no? Paano kung hindi lang PhilHealth? No? Alam na nila, no, na nakakapasok sila. Paano kung hindi lang PhilHealth ang mapasok nila? Paano yung mga banking system natin? Halimbawa, sa mag-withdraw ka, no? Pero offline sila kasi sinutdown nila. Well, paano ka mag-withdraw? Kailangan mo ng pera. Hindi ka makapag-withdraw. Paano kung ibibili mo yan ng gamot? Paano kung may emergency ka? Hindi ka makapag-withdraw, no? Yung convenience natin, halimbawa, no, marami sa atin ang gumagamit ng online payments, no? GCash, halimbawa, no? Magbabayad ka ng kuryente, hindi ka makapagbayad ng kuryente dahil down ang GCash, hindi magbabayad ka ng inyong RFID, hindi ka makapagbayad. Yung mga bills mo sa credit card, hindi ka makapagbayad. yung mga iba na mahihilig sa delivery ng food, hindi makapagbayad, no? Ano mangyayari? Walang bibili, no? Down ang mga Grab food business, no? Ang mga delivery business, yung mga ganon, ano? Napaparalyze yung business natin. And imagine if this would happen in all of the banks in the Philippines, no? Gaano ang magnitude ng loss sa ating ekonomiya kung ang malware na ito, no, ay mag-i-infiltrate, mag-i-infect sa mga systems ng business and also government offices, no? Paano yung pag na-infiltrate nito yung air transport operations natin, no? Paano yun? Na-experience na natin, ano, na down ang mga radar, yung mga ganyan, hindi makalipad ang mga eroplano. Pwedeng mangyari yan kung ma-infiltrate, no, ma-infect ng mga malware, ng mga virus ang ating mga systems, no? So, ito ay isang looming crisis na dapat nating paghandaan. At kailangan ang mga ating government agencies ay magsama-sama para maiwasan ang pangyayari ng ganito sa isang malawakang magnitude, no? Talagang tayo ay magkakaroon ng ating telecommunication services. Paano kung hindi ka maka-cellphone, no? Walang smart, walang globe, walang iba, no? Hindi tayo pa naman para tayong mawawala ng hininga pagka walang cellphone. Paano kung ang Medusa or other malware can infiltrate and take hold of these institutions and companies,
no? So, kailangan talaga very proactive ang ating gobyerno, no? At even the private sector para masugpo ang mga malware na ganito. Yan. One thing to watch out for, no? This is very big, no? All right. So, So paano ba 'yan, no? Kayo po, no, na gumagamit ng computer, paano po nagkakaroon ng malware? Kayo at tayo rin po, no, kahit as private individuals, no, pwede tayong bisitin ng ano na 'yan. Mawawala yung ating mga files, no? Yung mga halimbawa doon sa mga teachers na nagtuturo, no, yung mga exam files, mga grades, mga sample, mga everything. Pwede po. Paano ba nangyayari yan? Pagka, things to watch out for, no? Ay tayo po ay, yung mga nag-link tayo sa mga, nakiklik tayo sa mga link na hindi natin mapagkakatiwalaan, no? Pag po tayong, click ng click sa mga link na questionable, no? Dapat po yung mga halimbawa, may mga pare-parehong website ang pangalan. Bawa, nagkakaiba lang sa lalagdadagdagan ng isang letra, no? Akala mo halimbawa BDO, lalagyan ng E, BDO. Akala mo BDO legit, pero hindi pala, no? Pag kinlik mo 'yon, ayun, yari ka na, no? Na napasukan na ng virus yung iyong computer and you might lose everything, no? And then when this happens, po pwede po na ang tawag po doon ay phishing, no? All right. So pagka nangyari na 'yan, no, nakuha na yung bank account mo, yung password mo, no? Okay. Tapos yung kaya tinawag dito na ransomware, no? Dahil iko-contact ka at sasabihin sa iyo na we have penetrated your network and copied your data, no? At kung gusto mo na maibalik yung lahat ng mga files mo, babayaran mo sila. Yan. So it can happen to individuals, no? It can happen to big businesses. It can happen to governments, no? Sinong gumagawa nito, no? Ito ba ay mga pirata lamang, mga common criminals lang? Ito ba ay sino? No? Sino ang may capability na gumawa ng mga malalaking perwisyo na ganito? Ito ba kumisan, iniisip mo, ito ba ay may kinalaman ang ibang gobyerno? Halimbawa, mga governments that would like to create tension and mischief, no? Russia, Ukraine, United States, no? Hindi natin alam. Dito ba ay mga private individuals or who are working in a group, no? So, yun po, no? This is a big thing, no? Yung mga ang cyber security ay kailangan natin bigyan ng karampatang atensyon, no? Tuunan natin ng atensyon, no? Maraming nangyayari sa kapaligiran. Tayo ay nag-aaway-away tungkol sa politika, pero itong mga real threat na ito, no, kailangan natin bigyan ng atensyon dahil malaking economic damage ang maibibigay nito. Hindi lang economic but security damage, security breach. Kung ito ay mangyayari, paano kung ma-infiltrate ito ang Armed Forces of the Philippines, no? Yung mga data, no? Paano kung ma-infiltrate yung mga data ng intelligence agencies? No, dapat nating let's take this seriously. No? All right. So we are left with just 5 minutes. Okay? So ano pa ang ating last? Okay. Now, on the health front, napabalita na si Secretary or OIC or Secretary-Designate 𝗕𝗹𝗀𝗱 ay na-bypass ng Commission on Appointment. Ano ba ibig sabihin nito? Kung ikaw ay na-bypass, ang sabi ay na-bypass dahil due to lack of time, yata, no? Kung ikaw ay na-bypass once, no? Okay lang yon, no?
So I think that the Commission on Appointments will meet again in November to resume, no, yung hearing sa appointment, no. Meanwhile, kapag ikaw ay na-bypass ng 3 beses, ay hindi ka na po pwedeng i-reappoint. Pag na-bypass ka once, so ang presidente ay i-reappoint ka, no? Pero pagka 3 beses ka nang na-bypass ng Commission on Appointments, hindi ka na po pwedeng i-reappoint ng presidente, at ang presidente is compelled to appoint another person. Wala ka na, no? Strike out ka na pagka 3 beses. So we hope, no, na we like Dr. 𝗕𝗹𝗀𝗴𝗲𝗏, and we think that he will be a good Department of Health Secretary. Sino ba yung marami kasing naglalabi against Secretary 𝗕𝗹𝗀𝗏, at kasama na diyan yung Alliance ng Health Workers, no? Ano ba ang sabi ng Alliance of Health Workers? Siya daw ay notorious na red tagger. Ayan. Okay? At anti-people ang kanyang mga gawain, sabi ng Alliance of Health Workers. Notorious red tagger daw. Kuminsan kasi ay merong dahilan, kung bakit itinatag na ang isang grupo na red or makakaliwa or even communist front, no? And I think that Dr. 𝗕𝗹𝗀𝗏𝗏 is a very introspective and what do you call this? A very level-headed person, that he will not say things that have no basis, no? I hope that finally, matagal kasi tayong hindi nagkaroon ng health secretary, no? We hope that we will finally have one in the person of Dr. 𝗕𝗹𝗀𝗏𝗏, para maisagawa na yung kung ano man ang kailangang gawin ng Department of Health, no, sa mga susunod na taon, no? Okay, may mga kabalita na tumataas ang hospitalization ng COVID, no? So that's one thing that we should really be wary of, no? But aside from that, COVID being endemic already, there are other health problems that our people are facing, no? One is malnutrition, no? The hunger index is increasing, so we have to address the problem of malnutrition, and also infectious diseases like tuberculosis, no? Kahit 2023 na, the Philippines remains to be a top on the top of the list of populations with tuberculosis, no? And other health maintenance activities, like we really have to pursue our vaccination, no? Yung vaccination hindi lang laban sa COVID, kundi other diseases, okay? Diphtheria, pertussis, yung mga ganon, for our children. Because if we do not take care of our children now, then they will, be a burden to our society, no? Yung mga nagka-polio, if we neglect polio vaccination, then later on we will have a lot of children who are handicapped by this disease that can be prevented. Ayan. So, sabi ng ating tech ay last few words na raw ako. Okay, so ano pa ang ating ipapahayag? Okay, nakikiramay kami sa pagpanaw ng dating alkalde ng Marikina na si Bayani Fernando. Okay, siya din ay naging kalihim ng Department of Public Works, okay, DPWH. Siya din ay naging concurrent chairman ng Metro Manila Development Authority. He may have had his unorthodox ways in implementing what he wanted, ang disiplina sa tao, no, that we were not very comfortable with, but he really did his job with ardor, with fervor, and I think that for that we are appreciative of the late mayor. 8 o'clock na po. Good night. Pugad Vloggers, ang kurap titirisin, salot sa bayan wawalisin.
vloggers.